Stroller to, portable stroller. Yan, check ang natin kung yan. Close naman. Close naman. Ayan. So mukhang wala namang na-open dito. Ito. Ayan. Ito. So ayan. Wala namang na-open. Ayan. Bubuksan niya ng bata na. Oh. Sige. So di kuya. Di simcho kayo si Shopee stroller, ha? O, di ipapataw sa akin ni kuya. Obe. O, di simcho ka na. Di cento di kaiki, ha? Ayan, so basically nakakahon. May kahon yung stroller. Tapos yung parcel naka-bubble wrap. Pero itong kahon mismo may damage siya, no? May damage siya sa shipping, no? Hindi mo siya related sa pagupit. Kaka dito, oh. O yun, no? Dito rin, no? So yung mismong kahon may damage, may defect. Before pa nang natakpan ng bubble wrap, malamang may butas sa itong kahon. And, eto. So, ang tanong ngayon, kung affected ba yung laman niya sa loob, di ba? O, di ko pa ikikahon. O. O, di bang, kaya, hindi makay tiyan ng plastic, ha? Kaya ba ito kayo mo? Panhose, ha? Ito na yung mismo stroller. So, ganyan muna una. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Eh? Wala ni Kwan. Ano? Ha? Wala ni Kwan. Nandiyo, higigi na ilalaki. Nantuwa naman ihang. Saan yan? Iyakhang yato. Ay, no. Kaya sige lakang yato. O, ano, strap, po. Sige si Pala. Laibin, ha? Magkailaibin, ha? Di saan yung kwit sige, che? Di, ihaw balik ba? Ihaw balik ba? Boy. Ano Kwan? Yeah, instruction ba? Sige, saan yung open, close? Bo. So, coming from the box, walang instruction ni isa. What side? Ano Kwan? Ano Kwan? Ano Kwan? Ano yung boy na? Ano yung boy na? O, dabot ang kwando, ah. Ano sa igis na? So, ito tinataas to. Ano sa igis na? Kasi hindi ko lugar price kang isa eh. Ah, sige, andyan, kay lock, ha? Oh? Hindi yung milk loss para ano.
sige ba para unlock ko. Ganun nga. That's it. So yung quality naman, mukhang sturdy naman yung plastic. Ang tanong na lang, eto kung ito, kung nawala yung gulong na to, pwede nga ma-roll. Mara-replaceable, mukhang hindi eh. Parang disposable yung gulong. Tichabo, ay, ito ang chabo. Tichabo, sige, ti-X ha. It's on your face. Sige, ti-X, ayun mukha, ito, Ano yung ang sugat sa ilaan siya? Bigay po out siya. Bigay po out siya. Bigay po out. Ito, ina-assemble na natin yung seat. Ano yung buttons? Parang ba kay lock ha? Parang lock yung buttons. Ano ka na, sige ha? Ito. Diba? Oh. Can I one swing? Is that? Ayan, okay naman siya, ha? Ang tanong ako matibay. Parang hindi. Parang hindi. Parang anyway, yung object na nila portable, bali. Pero parang hindi siya ganun katibay. So basically, ito, balik na tayo ulit. Ito yung box. Walang instruction ng box, laman kagad. Buti na medyo intuitive kahit ang bata kaya. Walang lahat eh. Tapos nga, yung box, may punit siya nung nadala rito. Na-deliver. So, ayan. Pero mukhang gumagana naman. So, ayun. Color black siya yun eh, yung nabigay. Wala rin nakalabel sa box. So, ayan. So, anyway, itong seller na to, sino to? Angel Care. Ayan, legit naman to. Nagpinadala niya yung order bali. Including shipping, nabili ko to almost 1,994 yata eh. O, 994 COD amount, 994. From taga Bulacan pala to. So, yun. Legit siya. Wow. Why kay picture?